Welcome to Fevi, the channel. Tara, samahan mo ako, libutin natin ang Quranic Park dito sa Dubai, United Arab Emirates. Ayan, so andito tayo ngayon sa park na may fully air conditioned. Ayan, so makikita mo sa taas, covered siya. Dahil nga, meron pong air condition. So, ayan. Pagpasok mo, pwede mong gamitin ang iyong NAL card para sa entrance fee. At ayan, sa gate pa lang, meron ng photo booth. Kung mahilig ka sa picture, pwedeng pwede. So, let's go! Let's have a quick tour. It's 5 in the afternoon. So, magandang magstay dito sa place kung saan malamig. Ayan, syempre, kailangan pa din isuot ang face mask and we need to observe social distancing for our own protection.
pasyalan naman natin ang labas ng air-conditioned na park. Ayan, may dates. Tikman natin ang lasa nito, fresh from the tree. That's a cave. Man-made cave. Kung gusto mo mag-food trip, pwede kang mag-drop by dito. Malapit lang din sa park. Ayan.